Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalanista, mga kabisya, mga kabesik. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Kumusta naman ang bising-bising gumagawa ng TikTok? Ayan! Naggumagawa ng content sa Facebook? Adi, very good naman. At mas very good kapag kumikita na. Yes. Pero kung hindi pa kumikita, kalma ka lang, di ba? Dadating din naman yung panahon na mapapagod ka rin. At sasabihin mo sa sarili mo, ayoko na, bakit ko ba ito ginagawa? Sana pala sinunod ko yung nanay ko na nag-aaral ako na mabuti. At hindi puro TikTok ang ginagawa ko. Dumating ka na ba doon? Huwag kang mag-alala. Oo naman, dumating na ako doon, partner. Dumating na ako sa, hindi naman sa TikTok, kundi sa YouTube. Okay. Dumating na ako doon sa point in my life Natinanong mo na sarili mo. Oo, na parang bakit pagod na pagod ako kagagawa neto? O kaya bakit, para saan kong pinaglalaban kong paggawa ng paggawa? Diba? Kasi nung una, kaya ako merong YouTube channel kasi idol namin si Ryan. Oo. Si Ryan, hindi si Ryan Bangha. Kayabyab? Hindi rin si Ryan Kayabyab. Si Ryan, yung maliit na bata sa Amerika na mukhang Pilipino, hindi ko sure kung Pilipino talaga, na walang ibang ginawa kundi mag-unbox ng mga laruan. So, siya yung idol namin na pamilya noon. Kasi that time na baby siya, parang ka-age din si Princess. Pangarap ko nga mapangasawa ni Princess yan. Para hindi ko naiisipin yung future ni Princess. Kasi kita pa lang sa YouTube, mabubuhay na sila. Mabubuhay ang anak ko dyan, diba? Kaya nga, minamanifest ko yan nung araw, partner, nung bata pa siya. Sabi ko, siguro one time magkakamall show yan dito sa Pilipinas. Sisiguraduhin kong a-attend kami at yung anak ko a-attend at may picture sila. May mga ganyan akong vision, ganyan. So, stage mom na stage mom. Stage mom, ganyan. Kasi gusto ko mapakasalan niya si Ryan in the future. Ewan ko kung kilala niyo po siya. Basta ito po yung isang bata na very popular. Actually, bago naging popular pa yung ibang mga YouTubers, siya talaga isa sa mga nag-umpisa. So, ang ginagawa lang niya, nag-unbox po siya ng mga toys. Sipin mo, asay-asay ng ginagawa niya, no? Correct. Tatanggal lang po siya ng balot ng mga regalo galing sa kung kani-kanino. Tapos kumikita siya doon. Yes, ganun. Nang malaki hindi basta-basta. Malaking kita. Alam nating malaking kita kasi milyunan yung views. Na parang ito lang, ang simple lang naman nung in-unbox, pero bakit ganun? At ang dito, hindi niya pa binili yung in-unbox niya. For sure, binigay or pinadala. Correct. Ganon. So, yun yung namin, target namin na, baka mamaya maging ganon. Ay, partner, sabi ko sa'yo, nag-unbox na si Princess, 3 years old pa lang siya. 3 years Napagawa old pa ka lang. na kaagad ng YouTube channel nyo. Correct. Ganyan. For that purpose. Hanggat sa na-realize ko, parang, ang dami, ang YouTube channel namin ay may higit sa 400 videos. Ang dami niya. Ang dami ilan niya ang talaga. subscribers? 56,000. Madami na din. Hindi siya madami kung ang intention mo ay kumita. Ang views nun ay hindi madami kung ang intention mo ay for it to earn. Average Tapos, views, number of views. 2. Kami dalawa ng anak ko. Anak, pagkatapos manood ako naman para at least magdalawa. Correct. Dapat magkaiba tayong araw ng pagnood para 1, 2. So, gawa lang ako ng gawa. Tapos it came to a point na nung una, ang purpose ko talaga ay gawa ko ng gawa para sa maraming views para eventually kumita. Ganon. Umano naman siya, nagkaroon naman siya ng kahit papanong kita. Pero hindi ito yung parang ito na, hindi na ako gagawa ng ibang mga bagay. Dito na ako sa YouTube. Kasi may iba na ganon eh. Correct. Hindi na ako gagawa ng ibang bagay. Dito na ako sa social media platform na ito. Hindi siya ganon. Hanggang sa dumating ako sa point na tinanggap ko sa sarili ko na kaya siya nandyan para imbakan siya ng memories. At ngayon, every night, partner, kaya nagkakaroon hindi na lang siya 2 views, kundi 5, partner. At least, tumaas. Oo, tumaas, ganon. Charot. Diba, lagi lang kaming nanonood noon. Pinapanood namin yung mga past naming experiences. Nung mga bata pa si Princess, nag-unbox siya. Ang liit, ang gandang, ang sarap balikan. Yes, na parang, hindi ko pinagsisihan na parang, kung kikita pa siya in the future, pakisubscribe po, pa-fam-fam ni Nicole Yala. Palabasa kasi ang hirap i-spell. Baguhin niyo na yung pangalan.
Papampam ni Nicole Gusto mo Yala pem-pem, YouTube. ganun? O, pwede. Papempem ni Nicole Yala. Baka marami mag-subscribe. Mali yung title tas na naisip mo eh. Mga clickbait dapat yung mga Oo. yung mga pepempem ni Nicole Yala maluwag, or pepempem ni Nicole Yala masikip, or pepempem ni Nicole Yala basa. Di ba mga gano'n? Clickbait. Sure, maraming subscribers oo. Tapos yan. hindi pa kami gano'n na clickbait na parang yung ginagawa ng mga tao na clickbait para i-click mo. Oo. Hindi. Kung ano na Normal. talaga. Normal lang. Kung pumunta po kami ng Boracay, di pa Pampam goes to Boracay. Ganun lang. Wala na ano. Hindi yung Nicole Yala na muntik nang malunod sa correct. Boracay. O kaya Nicole Lumusong Yala. lang naman. Totoo. Ano nangyari sa Boracay? Bakit sila lahat ng di ba? Walang ganong clickbait. Oo. Wala. Pumunta kami sa Boracay. Doon kami nag-celebrate ng New Year. Ganon yung mga title. So it came to a point na tinanggap ko siya na okay, kung kumita ito, di thank you Lord. Kapag ka hindi, it's a good imbakan of memories. Correct. So ganon. So yun eh, na parang kaya tayo nag-umpisa dyan sa ganyang klaseng usapin kasi minsan, kumusta naman, di ba, partner? Shout out! Ang shout out ni partner. Kumusta naman yung mga busy gumawa dyan ng TikTok, gumawa dyan ng mga content, di ba? Ano sabi namin, pasasaan pat, di ba? Mapapagod rin kayo. Mapapagod din kayo. Well, good for you kung di kayo mapagod. Oo. Diba? Siguro, pero pag napagod kayo, okay lang din. At least, alam mo sa sarili mo, sinubukan mo. And then, kapag ka binalikan mo, maaaring mandiri ka sa mga pinagagawa mo. Or maaaring katuwa mo kasi alam mo sa sarili mong, ay, ginawa ko pala to. Sumabay pala ako sa panahon. May Totoo ganito yun. pala akong experience, diba? Ang sarap din namang balikan. Kasi documented lahat ng mga Yes. pinaggagawa mo, maganda or hindi maganda. Oo. Diba, ginawa mo siyang content sa madaling salita. At totoo yun, masarap balikan yung mga old videos natin na parang, ay, ito pala yung tsura ko dati. Correct. Yung gwapong-gwapo ka o gandang-ganda ka sa sarili mo dati. Diba, pag binalikan mo ngayon, ang pangit mo pala. Totoo. Diba? Ay, ang kapal naman ng mukha ko. Magaganito ako. Pero may learnings yun eh. Pwede ka nga mandire o pwede kang matuwa. Pero whatever it is, diba, sumabay ka sa panahon. Totoo. Diba, nakisali ka. Diba, hindi ka tumigil. Yun naman yung malaga doon. Ang point, feeling ko ang point dito is you will not stop. Correct. Diba? Hindi ka titigil. Pero, alam mo partner, ito kasi tayo nandito talaga tayo sa mundo na hindi tayo tumitigil. Pero, alam niyo po mga kabisyo, ang sarap din ng pakiramdam ng surrender. Kasi minsan tayo parang go, laban. Diba? Fight. Compete. Gina G. Diba? Oo. Aligaga. Pero, ang sarap din pala ng kalma-kalma lang. Tanggapin mo kung ano nangyari, tanggapin mo siya, surrender ka na ganun lang. Hindi kailangang laging fighting mode, diba? Naku, ganun na talaga pag nagkakaedad. Hindi Natututong na fighting mag-pause. mode. Oo, natututong mag-pause at natututong kumalma. Correct. Ganun. And actually, ang katotohanan naman, yung paggawa ng content, nakakatuwa naman talaga siya. Totoo naman din. Masaya siyang gawin. Di ba? Lalong-lalo na kapag nakaka-create ka talaga ng marami ng magagandang views, Yes. magagandang content, tas maraming views. Talagang lalo kang gaganahan. Pero wag nating hayaan na magbibigay na sa atin ito ng pressure. Totoo. Na parang, ay, hindi ako nakagawa ngayong araw nito. Oh my God, lahat ng mga viewers ko naghihintay. Di ba? Wag mo nang hayaan na ma-pressure ito, magbigay ng pressure sa sarili mo. Mag-enjoy ka lang na gawin. Di ba? Pwedeng totoo yun eh. No? Pwedeng basket lang siya o tawag nila cubby hole ng iyong experiences na kapag binalikan mo, matutuwa ka lang. Kung kumita, bonus na yun. Yes. Pero wag mo hayaan na magbigay ito sa iyo ng pressure na parang may feeling ka na hindi na ako relevant. Hindi wala na magaganda na. yung content na ginagawa ko. Ano Naku. ba yan? Kokonti na lang yung views. Kapag ka kasi ganyan na laging ganyan yung mindset mo, mapapagod ka talaga. Kasi Totoo. Hindi na siya fun doing it. Oo, lagi mong tatandaan, lagi may mas magaling sa'yo. Laging mas may malaki yung dibdib kesa sa'yo. Laging may mas maputi ang kuyukot kesa sa'yo, di ba? Laging merong mas. Oo, hindi natatapos yan, ha? Hindi siya natatapos. So, kung lagi mong sasabayan yan, parang cellphone na bago. Kapag ka lagi kang sumusunod dun sa bago, mapapagod ka. Katatrabaho kasi kailangan bago ulit yung cellphone mo. Correct ka. Diba? Kasi ang competition dyan sa social media, how to stay relevant Oo. Diba? Paano magiging relevant yung content mo? Diba? Kung nyari mukbang, diba? Dati hanggang kailan ko gagawin itong pagmumukbang? Correct, Eh may bagong lumalabas kinabukasan. Totoo. Next week malamang may bago na naman pagkakaguluhan ng mga tao. Tama, diba? Yun yung Ganon. kalaban natin. Hanggang kailan ako gagawa ng mga ganito? Ang laki-laki ko na, diba? Yung mga ganon. Mukbang pa rin ba? Sinasabihan ako ng doktor, bawas-bawasan ko na daw kumain. Diba? Diba? High blood na ako. True. Diba? May mga iba talaga na sadyang
they're blessed. Sineswerte sila sa Sorry, na-distract kami doon sa camera namin. Ako sa camera namin. Sorry po, this man yung kinig sa radyo. Yung camera kasi namin, akit baba na, parang anong nangyayari po? So anyways. Parang meron siyang nispatan na hindi namin makita. Ano ba gusto nyo makita sa katawan ko today? I-focus nyo Ilalabas na niya. Ilabas ko na, para hindi kayo mahirapan. Sarap. Itong camera namin, may sapak na yun eh. So yun. So, may mga iba talaga na blessed na ito lang yung ginawa niya. Grabe yung views. Minsan magtataka ka talaga. Minsan nga, hindi pa gumamit ng mga magagandang camera, magagandang ilaw. Tapos, wala lang talaga. Wala lang talaga. Tapos kung ano pa yung pangit yung quality ng camera, ang gulo ng kumuha, 'di ba? Minsan nga ilang segundo lang, 'di ba? Yun pa yung sandamukal. May mga ganun talaga. At kung lagi kang malulungkot tuwing hindi pumapatok yung ginawa mo, maaaning ka niyan eh. So ako para sa akin, gawa lang ako talaga ng gawa. Kung magustuhan, edi thank you Lord. Kung hindi, nasasarapan akong balikan siya. Ay, may ganito pala dati. Ay, may ganito Totoo pala. Yun. Ginaanan ko pala to. Ay, nakakuha pala ako ng ganito. Nakabili pala ako ng ganito. Ay, may ganito pala akong inaway. Di ba mga ganun? May mga ganyan. So, kumbaga para siyang photo album mo ngayon. Yes. Digital photo album. Totoo. Diba? Natutuwa tayo yung mga photo album natin. Yung physical album na tinatawag. Diba? Nakatago talaga sa cabinet natin yan. Hindi ba't ang sarap balikan kapag nag-open ka, kunyari weekend, in-open mo yung album na yun, hindi ba't nakakatuwa sa pakiramdam? Tama. Ngayon, mas madali na siyang gawin kasi digital na po yung paggawa ng content. And for some, ginagawa nila itong imbakan ng kanilang memories. Sana hanggang dun lang, na-enjoy mo lang siyang gawin at hindi ito nagbibigay ng matinding pressure o kaya stress. Actually, partner, meron akong isang video na nagkaroon ng almost 1 million views. Yun yung nagkasakit si Princess. Pero hindi ko namang gugustuhin na magkasakit ulit yung anak ko para mag-million views. At saka ang intention talaga alang-alang, diba? Alang-alang, hindi talaga. Ang intention talaga yun is to spread the good word that miracles do happen and that God exists. So from natatandaan ko yun, from 22,000 subscribers, nag-double siya in number 56 agad. Tas yun na, from 2021, hindi na siya nadagdag. Tapos sa akin, kung mga noon nagsisimula ako na Gina G, baka parang ano ba yan? Ano ba kailangan gawin? Ganyan ko ngayon hindi eh. Recently, kakapost ko lang ng Boracay vlog ko nung sinalubong ko ang 2023. Diba? Kasi nakita ko sa phone ko, ay, hindi ko pa pala ito napopost. So ngayon, relevant pa yun, post mo. Diba? Sa akin, partner, relevant siya. Kasi pag binalikan ko siya, kahit hindi siya balikan ng ibang tao, pag binalikan ko siya, maaalala ko na may isang taon na nagsalubong kami ng bagong taon sa ganitong lugar, 'di ba? Kasama ang pamilya, 'di ba? So yun na siya eh, may pagtanggap. Kapag kasi meron na tayong pagtanggap sa mga bagay-bagay, mas nagiging kalma ang mga bagay-bagay. Totoo yun. So ngayon, pag iintindihin mo pala talaga, yung mga kaibigan natin yung mga content creator, mga YouTuber, or kung sino man na talagang they're passionate about posting content on social media. Hindi talaga madali. Hindi sa madaling siya madali. Kasi may pressure may matinding pagsubok din. Akala natin nag-e-enjoy sila sa ginagawa. Oo, given yun. Pero may pressure din na parang kailangan mabigay ko yung expectation sa akin ng mga viewers ko na parang today may ina-expect sila na bagong video, so kailangan kong mag-post. Kailangan kong gumawa. Oo, dapat laging hindi biro. Laging bongga. Kaya ay grabe ang trabaho talaga. Totoo. Kaya grabe rin ang pagtitiwa, pagtaas ng tingin ko dun sa mga talagang yun yung kanilang passion, yung gumawa ng content, kasi hindi po talaga madali. Trabaho yan, yung pag-isip ng content, paano mo siya gagawin, sino yung gagawa nito, sino yung mga taong kasama mo dyan. Tama. Ang pinakamahirap din yung editing, mga kaibigan, na paglalagay ng background music, sound effects, tapos 3 minutes lang yung gagawin mo. Oo, napaiiksiin, di ba? 30 minutes mong shoot, o kaya kalahating araw, tas 3 minutes lang. Tapos hindi pa, dapat mas maiksi pa kasi maiksi lang attention span. Dapat in 60 seconds mailagay mo lahat, di ba? Correct, short videos na lang, kaya reels, mga ganon. So hindi po talaga madali, pero ang mahalaga, di ba, kabisyo, ginagawa talaga nila kasi yun, kumikita sila at nag-enjoy sila. Yun naman ang importante doon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sa buhay po natin, importantatious para maging magaan ang lahat, dapat ine-enjoy natin. Correct. Kailangan pa bang i-memorize yan?
yan, Basic. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!